Kung nag-uumpisa ka pa lang sa Cricut Design Space, siguro nalilito ka pa sa weld, unite, subtract, intersect, exclude, and slice dito sa my design space. Ang videong ito ay para sa iyo para malinawan ka and matulungan ka na gumawa ng mga objects from the basic shapes sa design space. Let's make it with me. Make it with Alec. Umpisahan natin dito sa weld and unite. Ang weld and unite, basically ang gagawin niya ay i-combine niya yung mga shapes sa isang object. Ang result ng weld and unite ay basically the same. Ang difference lang, ang weld ay permanent change, ang unite ay temporary. Kung gusto mo pang palitan yung arrangement ng mga elements mo, gamitin mo yung unite. Pakita ko yung weld, select ko yung dalawang objects, and dito sa layers panel, click ko yung weld. Naging isang shape na lang yung dalawang object na ginawa mo. And pag titignan mo dito sa layers panel, isang object na lang din siya. Ang difference naman niya sa unite, pag sinelect ko itong dalawang object and sinelect ko yung unite, dito sa layers panel, kikita mo isang object lang siya. Pero meron siyang arrow dito sa may left ng thumbnail ng object. Pag pinress mo yan, nandyan pa rin yung original shapes mo, yung oval and yung heart. Pwede mo siyang i-move dito. Kung gusto kong ilipat sa right side yung heart, i-move ko lang siya. Then, pag click ko sa ibang part ng canvas, yung unite na palitan. So, i-move ko ulit yan sa taas. Yan yung naging shape niya. Hindi mo yan magagawa pag weld kahit essentially the same lang sila ng ginagawa. Let's move sa subtract naman. Makikita mo dito sa combine, ang subtract ay bottom object minus top object. Based dito sa icon, kung ano yung naka-shape na portion, bali yun yung nasa ilalim, siya yung maiiwan na portion ng nag-overlap na object. Dalawang instances yung pwedeng mangyari dyan sa subtract, kaya dalawa yung ginawa ko. Itong una, yung oval ay nasa ibabaw, and yung heart yung nasa ilalim. Pag track ko to, mababawasan yung heart, mababawas yung portion ng heart kung saan nakapatong tong oblong. Kapag iselect ko yung dalawa, click subtract, maiwan yung heart na may bawas siyang ganun. O dito sa pangalawa naman, nasa ibabaw yung heart, then nasa ilalim yung oblong. Pag sinubtract ko yan, maiiwan yung oblong na may bawas siya ng same shape kung anong shape nung overlap nung heart and nung oval. Then click subtract, naiwan yung oval dahil siya yung nasa ilalim. And next naman ay intersect. Ito naman ay maiiwan yung portion ng objects kung saan sila nag-overlap. Kung makikita nyo, yung overlap nila yung may shade. Click ko yung intersect yun. So, yun yung naiwan. Yung exclude naman, kabaliktaran ng intersect. Ang maiiwan na object naman ay yung portions ng dalawang object na hindi nag-overlap. Click ko tong dalawa, click exclude. Ayan. So, naging isang object sila, pero yung overlap natanggal. And next naman ay yung slice. Ito naman ay nag-work siya, parang cookie cutter. Magkakat lang yung portion kung saan may overlap, pero walang madidelete na object, except yung original objects na buo. So, kung islice ko yan, nagkaroon siya ng 4 na objects. Ito yung walang overlap doon sa red. Ito naman yung heart na walang overlap, and dalawang object yung nangyari dun sa overlap nila. Isa yung yellow and isa yung red. Pag pinagsama ko yan, balik natin. Pag sinelect ko tong dalawang slice result ng red and i-unite ko sila, yan, babalik siya doon sa original shape. Ganun din yung gagawin ko doon sa heart. Pag ni-unite ko siya, nabalik siya doon sa original shape. Pero, re-retain pa rin yung mga slice results. Yan yung difference ng weld, unite, subtract, intersect, exclude, and slice. Kapag naintindihan mo na itong mga operations na ito, nakakagawa ka ng mga iba't ibang shapes gamit lang ang basic shapes na meron ka sa Frino na design space. For example, gawa tayo ng simple shape, itong crescent, move lang natin sa baba. Para mag-proceed sa cut ito, kailangan mong bilihin tong shape na to for 49 pesos. Or free naman siya kapag active yung subscription mo sa Cricut Access. Pero madali lang tong gawin. Gagawa lang ako ng circle, palitan ko lang yung kulay niyan. Or gawin ko siyang guide muna. Then, gawa ng malaking circle. Then, another circle. Gagawin ko din siyang guide muna. Okay. So, itong dalawang circle na ginawa ko, ibalik ko siya sa basic. And, palitan ko tong unang kulay ng purple and yellow tong isa. Para makagawa ako ng crescent shape, ang kailangan ko lang dyan ay subtract. Siselect yung dalawang circle, dapat nasa ibabaw yung portion na tatanggalin mo. Then, click subtract. So, meron ka ng crescent shape gamit lang ang dalawang circle. Okay, ano pa ba yung kaya natin gawin dito? For example, ito naman. Ang kailangan lang natin dito ay combine. Para gawin yan, hindi ko gagamitin itong shape na to kasi pag
palalakihin mo yan. Ayan, hindi na perfectly rounded yung corners. Ang gagawin ko dyan, gagawa ko ng rectangle. Okay. Approximate ko lang. Then, dito sa edit, gagawa ko ng offset na kahit 0.15 lang. Then, naka-round yung corners. Or, palakihin natin. 0.3. Okay, click apply. Then, tanggalin natin yung original na object. Then, duplicate natin to. Click duplicate. And, i-resize lang natin. Okay, hindi ko na siya gagayahin exactly. Then, i-align center horizontally ko siya. Then, pick unite. And meron ka ng almost similar na shape. Again, hindi mo na kailangang bumili ng complicated shapes para makagawa dahil kayang-kaya mo yung gawin gamit lang ang basic shapes. And mas maganda rin gawin tong mga shapes na to sa vector design software like Illustrator, Corel, or Inkscape kung gusto mo ng free na option. Now, familiar ka na sa mga operations na to, kayang-kaya mo nang gumawa ng mga complicated shapes. Thank you so much for staying with me. And if may natutunan ka today, bigyan mo naman ng love and click ang subscribe button, tap that like button, and leave a comment below. Gusto ko rin marinig ang thoughts mo.